Paalala. Ang mga pangalan ng karakter ay minsan nagbabago base sa pinagkuhanan ko ng storya. Ngunit hindi ibig sabihin nito ay hindi totoo ang aking kwento. Bagamat minsan ay nagkakamali ako sa ilang pangyayari, iyon ay base lamang sa aking pagkaunawa. Ganun paman, sinisikap kong ikwento ang isang serya ng anime sa malinaw at maayos na paraan. Kamusta mga ka-anime? Sa video na to, ay pag-uusapan natin ang Dark Continent arc ng anime series na Hunter x Hunter. Pero bago yan, hinihiling ko na sana huwag niyong i-skip ang mga ads. Kung bago ka naman sa aking channel at mahilig ka sa usapang anime, make sure lang na nakasubscribe ka na at na-hit mo lang notification bell para hindi mo ma-miss ang mga future upload natin. Sa pagpapatuloy ng kwento, ay makikita ang gusali ng IPA o International Permit Agency. Ang IPA ay isang ahensya na pinamamahalaan ng B5. Binubuo ang IPA ng iba't ibang organisasyon na nangangalaga sa mga manlalakbay papunta sa Dark Continent. Tungkulin ng IPA ang pamahalaan ng pagsasaliksik sa mga impormasyon na makukuha ng mga manlalakbay sa bagong lugar na kanilang pupuntahan upang malaman nila ang klima, kalagayan ng lugar at mga naninirahan rito katulad ng mga uri ng hayop, halaman at iba pang mga organismo. Sa ganitong paraan ay magkakaroon ng kamalayan ang lahat ng tao at maiiwasan ang sakuna. Isa pa, ang IPA din ang gumagawa ng mapa ng mundo at nag-a-update kung sakaling may pagbabago sa lupa dulot ng mga kalamidad at iba't ibang infrastruktura na gawa ng tao. Samantala, ang kasalukuyang direktor ng IPA ay kasalukuyang nililibot ang buong pasilyo ng gusali dahil tinuturuan niya ang bagong nakatalaga bilang deputy secretary ng kanilang ahensya na si Steiner. Habang naglalakad ang direktor, ay isa-isa niyang tinatalakay ang mga tungkuling gagampanan ni Steiner sa bago niyang trabaho. Tungkulin ni Steiner na ihayag ang lahat ng posibleng kakaharapin ng mga manlalakbay sa Dark Continent bago pa ito maglakbay. At siya rin ang magsasala at mag-aaproba ng mga taong papayagan nilang magpunta sa Dark Continent. At ito ay nakadepende sa mga batayan na kanyang ibibigay. Bagamat hindi pa sumasang-ayon ng V5 sa paglalakbay ng grupo ng Kaking Empire sa Dark Continent, ay naghanda na ang B5 ng kakailanganing proseso, impormasyon at ideya sa paglalakbay. Kaya naman kinakailangang ipakita ng direktor kay Steiner ang basement ng IPA na hindi basta-basta pinapakita sa kung sinong tao lamang. Ang seguridad sa basement ay napakahigpit at binabantayan nito ng matataas na opisyal ng militar. Na makita ni Steiner ang ganitong klaseng sitwasyon, ay nagtaka siya kung ano kaya ang nasa loob ng basement hanggang sa buksan ng direktor ang pintuan. Pagpasok ni Steiner sa loob ay nakita niya ang mga kakaibang bagay na ngayon pa lamang niya nakita sa tanan ng buhay niya. Bumungad kay Steiner ang mga pirapirasong parte ng katawan ng tao. Ang iba pa sa mga ito ay parang pinilipit at pinasa ang buong katawan at ang iba naman ay maliliit na may nakatusok sa kanilang ulo. Ang mga ito ay dating tao na naging ganito ang itsura matapos nilang bumalik galing sa Dark Continent. Nakita rin nila ang isang lalaki na may mahaba ang buhok na dilat ang mata at iba ang kulay ng katawan nito. Ang lalaking ito ay isang manlalakbay na ligtas na nakabalik sa mundo mula sa Dark Continent ngunit nagkaroon ng karamdaman na hindi nila kailangang kumain o ano paman upang mabuhay. Ang sitwasyon na ito ay parang kagaya ng pagiging immortal at naging ganito ang lalaking ito sa nakalipas na 50 taon. Sa huli ay binanggit ng direktor ang tungkol sa isang sinaunang libro na itinatago nila. Ang librong ito ay may pamagat na The Journey to the New World na isinulat ng isang hunter na nagngangalang Don Fricks, 300 taon na ang nakakaraan. Inakala ng lahat na isa lamang itong ordinaryong libro at ang lahat na nakasulat rito ay haka-haka lamang. Ngunit matapos nilang magkaroon ng mga ebidensya at patotoo sa mga nakasulat rito, ay itinuring ito bilang isa sa mga natatanging libro ng buong mundo. Taglay nito ang mga mahahalagang dokumentaryo at regalo mula sa taong matagumpay na nakarating sa Dark Continent. Matapos itong sabihin ay inabot ng direktor ang libro kay Steiner at sinabi na kailangan niyang kabisaduhin ang lahat ng nakasulat rito. Na makauwi sa bahay si Steiner, ay agad niyang binasa ang Journey to the New World. Sa librong ito ay nakasaad ang mga malinaw na paliwanag tungkol sa iba't ibang mahalagang impormasyon tungkol sa Dark Continent. Ang Dark Continent ay isang napakalawak na lugar. Sa gitnang bahagi ng Dark Continent matatagpuan ang isang malaking lawa na tinatawag na Lake Mobius.
At sa pinakagitna ng Lake Mobius, matatagpuan ang mapa ng ating mundo. Ang tubig na dumadaloy rito ay nahahati sa dalawang klase. Ang isang bahagi ay dinadaluyan ng malinis at mahinahong tubig, at ang kabilang bahagi naman ay dinadaluyan ng madumi at maitim na tubig. Ang dalawang uri ng tubig na ito ay pinaghihiwalay ng isang harang na pader kung saan matatagpuan ang isang malaking pintuan na kinaroroonan ng tinatawag nilang gatekeeper. Nakasaad din sa aklat ang limang banta tungkol sa mga mapanganib na mga nilalang na makikita sa Dark Continent. Ang limang uri ng nilalang na ito ay una, ang Eye, na kilala rin sa tawag na gaseous life form. Ito ay matatagpuan sa timog kanluran ng Lake Mobius. Ang itsura nila ay parang mga anino na may kamay at binti. Ang isa sa halimbawa nito ay si Nanika, ang isa sa katauhan ni Aloka Soldic. Ang lakas nito ay mabibilang sa rank A na mas malakas kaysa sa Chimera Ant. Pangalawa ang Brion, na kilala rin sa tawag na botanical weapon. Ito ay matatagpuan sa isang lungsod na may 400 kilometro ang layo mula sa gilid ng isang kagubatan sa hilagang bahagi ng Lake Mobius. Ang katawan nito ay kagaya ng sa tao, ngunit ang ulo nito ay bilog na walang muka. Nabibilang din ito sa rank A na mas malakas kaysa sa Chimera Ant. Pangatlo ang Pup, na kilala rin sa tawag na Human Keeping Beast. Ito ay matatagpuan sa isang bundok sa hilagang silangang bahagi ng Lake Mobius. Ito ay isang misteryosong nilalang na kumakain ng tao, at pagkatapos ay gagawin nila itong maliliit na alaga na kasing liit ng kagaya sa manika. Nabibilang din ito sa rank A na mas malakas kaysa sa Chimera Ant. Pang-apat ang Hellbell, na kilala rin sa tawag na Twin-Tailed Snake. Ito ay matatagpuan sa mga mababasang lupa sa timog ng Lake Mobius. Ito ay ahas na may dalawang buntot. Ang leeg nito ay may pabilog na parang kwintas na kasinlaki ng ulo nito. Nabibilang din ito sa rank A na mas malakas kaysa sa Chimera Ant. At ang huli at panglima ay ang Subay Disease, na kilala din sa tawag na Immortality Disease. Ito ay isang virus na nagmula sa timog silangang bahagi ng Dark Continent na nadala na rin sa mundo. Ang isang halimbawa nito ay ang lalaking nakita ni Stainer sa basement ng IPA, kung saan tinamaan nito ng nasabing virus. Kaya naman nakayanan itong mabuhay sa mahabang panahon nang walang kain o ano paman. Nabibilang ito sa rank B+ na mas malakas pa rin kaysa sa Chimera Ant. Matapos itong basahin ni Stainer ay nasabi niya na ang Dark Continent ay lugar na wala ng balikan. Sana ay nagustuhan mo ang aking video. At kung nagustuhan mo, i-like mo na yan at i-share sa iyong makakilala. At kung gusto mong i-upload ko ang kasunod na episode, i-comment mo na yan sa baba at agad kong tutugunan. Hanggang sa muli, paalam!